Pwede pa? Wala, nawala si Shun. Wala na, hindi na kaya. Si Shun. Annyeong sa'yo. Ano nga kasi sa'yo? To Taiwan, ako ang iyong lingkod. Tara! Sakay! Sakay ka na rin? Oh, sakay na rin. Alis na tayo. Uy, puno-puno man na. Uy, hindi man mo makasakay. Uy, di ba? Pag pamasahe dyan, may babayan mo. Dyan lang ka magbayad, oh. Sakay mo na mabilis Ha? Ayun, oh, sa mulikod, lungtaw. Si Jubina, si Prita. Ay, si John. Dapat sasabi mo, ano ko dito? Baguio Public Market. Ikaw na magsabi. Guys, Madam Wilba. Welcome to Baguio. Han. Baguio. Madam Wilma! Pala, nakikita ko si Madam. Oh, ang ganda-ganda din mo. Diba? Sana all. Madam, ba't nanguha ka pa ng bagunbil? Bumbilya ka, saan mo na naman yung pinangbali? Wow, di nga. Bye-bye. Bye-bye. Hindi Dati yan. lang namin si Jubina. Bye! Baguio Public Market, welcome! Let's go! Ano, let go? Let's go! Ano? Let go, let's go. Let's go! Ah. Punta tayo. Ako nga pala ang bantang. Diyan, ano? Yes, yes. Diyan, oh. Wait lang ah, wait lang. Saan ka? Smile sa kayo. Shh. Oh, 100 na lang, 100 na lang. Pwede na yan. Yan, isa lang. Masarap. Maganda yung ove jam. Yung good shaper po. Good shaper corn. Ah! Mahal kasi yan, pero yan yung pinaka masarap ng jam. Yan yung hinahanap ng mga turista. Good shaper. Pero masyadong mahal. Buti sana kung yung pagbibigyan mo, mahal ka rin. Kung hindi ka mahal ng pagbibigyan, huwag ka nang bumili ng good shaper. Sinundan ka ng Pag una na, Shun. marami ng tao. Mm-mm. Ako, mag-ulit. Ayo. Ilit tayo. Sakto sila ka, balik kayo lutang na naman. Para na naman sa mga bata. Ano yun? Unsa man?
Kasi naman, dito kasi yung daanan sa papunta doon. Kapag papunta ka doon ka pupunta. Wrong way. Wrong way in highway. You're in a wrong way. This is the way. Lang, sarap ng talong. Ang laki ng talong ba? Pwede ka sana ng ng bag na hindi makita naman. Ito, dito ka mama. Huwag ka mag-alala, Jubina. Ganun ang talong sa mga ano. Ayun o. Lak. Anong bilhin mo? Sundot kalangot? Sus, ang ba yan? Huwag na yan, kay pwede silang bumili. Ay, ito lang, sundot ko langot. O, doktor, mami ito ko langot, oh. Magaling, ano? Tingnan mo. Sige, mas Ano ba yan? kalilit masyado, kulangot. Kasi kulangot nga eh. Ano bang laman yan? Ano bang laman? Matamis. Kalangot. Magpaliwanag ka sa barangay. Yan, Jubina, yan. Bagyo. Magkano yan? Yang isa o yung malaki. Laki namin yan na lang ang masaklay mo. Hoy, nagsalita ka na. Hindi ka na nagsasalita. Good. Vlogger. Kami naman ang energy. Itong vlogger mo. Hatid natin si Jubina pero bibili muna tayo ng kasalubong. Kunwari ako yung bibili pero kasalubong. Siya naman pala yung bibili. Ito nga pala si Jubina. Alis to ngayon. Papunta. Laki naman yan. Qatar. Qatar. Katarman. Katarman. Uwi siya. Qatar. Biyahe siya ngayon. Hatid namin siya. Tapos iwan na namin sa airport. Bahala na siya sa Katarman. Bahala na siya sa buhay niya. Malaki naman na siya. Ayun. Ito, mabigat. Tara na. Eh, yan. Oh, kahaba man diyan ang bag. Ayan na. Kaya sabi daw, bakit nakagat? Grabe, ang daming tao. Ah. Ah. Dapat pala doon na tayo. May nasasalubong tayo eh. Yan. Saan sila? Ay, may wallet na oh. Nahulog.
Basyang! Basyang! Saan na sila? Wala pa. Saan sila? Ay, sorry, sorry. Marami na tao sa terminal. Buhatin kita yung ano. Wherever we are. Okay. Mamaya. Isend ko sa akin.